fire na yung dalawa, wala na pariningan, wala na gas, wala na communication at all. Sila man din, sa'yo kanin nila. Sa may kaon nila man eh. Kanin mais. Kaon nila silang mais. Nagkaroon na lang po ng agreement na wala na pakilamanan. Opo. Ginamos. Okay, sige po ma'am. Mali na po ito. Wala po magiging problema ma'am. And maraming salamat po. And good luck na lang po ma'am. Hanay. Opo. Meron po kami po. Gusto po ninyo na mag-ayos na lang po sa barangay. Wala na pong pakilamanan. Pero buo pong desisyon ng anak po ninyo. Nasampahan po kayo ng kaso. Ma'am, good luck na lang din po. And maraming salamat po ma'am. Ingat po kayo. Opo, sige po. Maraming salamat din. Ingat po kayo na. Hindi po. Salamat kayo din po. Salamat po. Anong ginamos? Bakaw sa kanang mais. Bidya. Purot ang ginamos. Buhat ka sa mais. Nawat tayo ulit. Ginamos. Sarap na sa kanon mais. Asa naman akong manok, nilugpat. Gawa lang man. Ginamos po, bumagat na po. So, now, this is back up. Alam mo yung lemon mais agad? Alam mo yung ginamos? Wala na. Ha? Aso naman ito daghan? Saan naman ako manok? Nga pa na? Ako na? Kaya? Matuong mo yung kanan mais. Dunlan ako, dunlan.
Balik na ako manok. Doon na lang. Ini kan ginawa sa Kuya. Abot mo doon eh. Diba? Pwede akong abot. Na.